嗯嗯嗯。<clears throat>

Ay lang ah. Hindi ko may delete. Ah, okay. Dali. Ay lang ha. Ay, ayaw. Ay, ayaw. Ayaw, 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 ayaw. Ah, tanggalin ko yung ano, title. Tanggalin ko lang ayan. Pasok, pasok. Yun, yun. Yun. Yun, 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 yun. Meron tayong customer. Customer. Ingimar, kaperna I'm back. Ito po, maganda po ba pano? Yeah, yeah. So, ginawa ko nga ng ano, konting movie review. No? Ayoko magbigay ng spoiler, pero sabi ko, no? Meron kasi misconception, no? Na may mga nagko-comment, hindi na lang ako sumasagot eh. Diyos sa pinost ko, ang sabi, ay ano yan, predictive programming yan. Alam na this, alam na natin yan. Actually, hindi. <laughs> hindi. Hindi siya yung basta barilan lang. And hindi siya, Uh, Josh, good evening sa inyo. Hindi siya yung pelikula na ini-encourage siya yung mag-civil war. Hindi eh. Baliktad eh. The, the story is told from the perspective of the journalist na na trauma na, nagka-PTSD na sa, sa dami ng gerang napuntahan niya, na-picture niya. So, panoorin nyo guys. No? Panoorin nyo. Na, huwag kayo mag-isip ng agenda. Dapat pag pumasok kayo sa movie house, actually, available na yan online. Kaso, pinili ko manood pa rin sana because I want to ano, support the movie and I want to experience the movie. Okay? Para, ano, kaya eh, uh, nagpunta ako sa Sinian, di ba? Josh, available na siya sa, ano, sa, sa, sa ba yun? Kalimutan ko. Kahapon, pinapanood ko eh. Kaso hindi pa HD version eh hindi pa HD version eh. Uh, cam version pa lang eh. Kaya, pinag-alit ko yung first part. May tumatawid eh, na anino. Yeah. Kung ayaw mo panoorin sa sinihan, yeah, pwede Ano, yun nga lang, hindi pa HD. Hintayin mo maging HD. Ano ko, sabi ko nga, may utang ako sa inyo, no? Kailangan kong gawa ng video. G gagawa ko ng sariling video para may market may ipakita akong clips. Tapos kahapon nga lang, di ba, sa 24 oras, meron na namang, ano, nahulihan ng matataas na kalibre ng barrel talagang tinago. Tapos, may flag pa ng China. Tapos, mayroon pang vest na, ano, may, yeah, may tatak na talagang, andun yung, ano, eh, fingerprint ng China. Ito eh. ang nakakadismaya dyan. Ito nakakadismaya, guys, no. May mga kababayan pa rin tayo. Twisted na twisted ang pag-iisip kung hindi kayo member ng Pinay Prepper Group, makikita kasi doon yung mga comments na nakaka-visit. Ano yun? Ano yung sasabi ng kababayan natin? Ay, ano lang yan? Baka propaganda lang daw. Baka naman daw hindi totoo. Ano? Baka gang lang yon Ha? Pus, parang, andyan na sa harap may ebidensya, bakit dinay-dunay mo pa? Ba't parang nag complicate mo pa? Nag-iisip ka pa ng conspiracy talaga? Nahulihan na nga. Meron na ng mga best. May plug na. May nakalagay pa China. Tapos so, sabi, ay hindi, ano lang yan, gang daw lang yan ng mga pogo. O oh, talaga? Ay, kailan mo pa iisipin na sleeper cells yan? Di ba sabi ko sa inyo, may mga nag may nagme-message sa akin sa akin. Kaya yan, utang sa inyo kasi dami kong ginagawa. Kaya nyo, araw-araw na ako nag-upload. Alam nyo guys, maswerte rin tayo kasi pinagkakatiwalaan tayo ng mga, ano, ano, ng mga manufacturers. Kaya In, dati kasi nung nagsisimula pa lang ako, ginagawa ko nagme-message ako sa mga manufacturers, no? Uh, humihingi ako ng sample nila para i-content. Ah, wala, ano lang, dinidenya ako. So, pero okay lang 'yun. Pero ngayon, sila na lumalapit sa akin. Kaya sunod-sunod, kaya yung ano, yung Discovery Optics eh na-upload ko na yan kagabi. Ano, tawag dito. Pinapa-review ko lang kasi dinemonetize ni YouTube. Tapos yung True Night, na na weapon slide pala pinadala sa akin hindi ordinaryong flashlight kaya aba okay ah. So kakabit ko sa AR yon. So nakakatawa naman kasi pinagkakatiwalaan na tayo ng mga manufacturers no. Kasi ganito yan eh mahirap din kasi mag-YouTube guys no. magastos no. Lahat ng mga ni ko dito binibili ko yon with my own money kaya sabi ko maswerte uh, blessing yon pag kami nagpapadala sa akin. Kasi at least hindi na ako bibili tapos meron akong content, di ba? hindi naman lahat ng ng produkto, ba ito sa so unahan ko na kayo, hindi lahat ng produkto eh sa tingin niyo maganda isa sabihin ko. Meron mga nagpadala sa akin ng produkto, hindi ko nagustuhan, hindi ko na ng review. And hindi na nila hinanap sa akin 'yon. Hindi ko na may mention ko pa ba? Dalawa 'yun eh, dalawa na ba o tatlo? Hindi hindi ko nagustuhan. Okay, so ganon 'yun. Ingimar perma wala kayong makasahan sa mga Pinoy na maka-Chinese. Kaya nga nakakabisit eh. eh ang, kaya, nga sab, kaya nga may nakikiusap sa akin, sir, gawa ka naman ng ano, content na tungkol dito sa mga sleeper cells kasi nababahala sila. No? Ay, ang problema, yung mismo mga nandyan sa Pilipinas na Pinoy, hindi mo alam ko in denial o napakatanga. Andyan na ebidensya eh. Para bang yung last time naintindihan ko pa, naintindihan ko pa yung last time no, na nagkaroon ng raid tapos nahulihan din ng mga ng mga matataas na barrel tapos may vest na People's Liberation Army, gaya-gaya. Si pinagtatanggol ni Teresita ang si. Sabi ni Teresita ang si. Ay hindi yan totoong galing ano China, ano lang yan. Gaya. Ginagawa na nila ng narrative na baluktot. Eh andiyan na nga ebidensya sa harap mo eh. So maintindihan ko pa si Teresita Angsi no kasi Chinese siya no? Pero na, kaya hindi ko alam kung ano loyalty niya, no? Kahit matagal na siya sa Pilipinas, I don't know. Bakit ang loyalty niya nasa CCP pa rin? Pero yung mga Pinoy sa Pilipinas, paano kayo nang magbubulag-bulagan? Guys, I'm sounding the alarm. Andiyan na yung mga sleeper cell sa Pilipinas, no? Kahit hindi ko pa ginagawa yung video. Yan ang ngayong katibayan, eh. Kaya may ko nga sila Charles kagabi nung nakita ko yung video na yun talagang tinago nila yung mga rifles no sa mga gilid-gilid pa ng bahay no buti na may nagtimbre so imagine niyo nagpapakahirap kayo sa no sa neuropsychiatric test tapos yun, ang ano yun ang irony guys yung gun control yan yung mga drug test neuropsychiatric test ang nagpe-perform lang yan, ang nag avail lang yan, yung mga law-abiding citizen, pero yung mga Chinese na yan, na may balak sa ating ano, nasa open tayo. Sabihin niyo na naman. Ano pa rin sure na naman na may balak eh anong purpose nila? Bakit sila nagtas may dala pa sila logo ng ano, ng China. Anong purpose nila? Gagawa ka na naman ng baluktot na pangatwiran. Gang lang daw yun, gang. Ha, talaga? Gang? Maglalagay pa ng tactical base? Maglalagay pa ng China? Gang? <laughs> nakakainis. Nakaka... Minsan, na... nainis talaga ako sa, ano, eh, sa reasoning ng mga kababayan natin. Eh. Ha? Nabubisit na ako eh. Ikaw na nandyan. Ikaw na nandyan sa Pilipinas. Ikaw magsasuffer pagka sinakop kayo ng China. Tapos ikaw, hindi na ka na wala. Ano lang yan? Gang lang yan ng mga pogo ina lang nila yung mga kapwa nila Chinese daw. Ha? Hindi ko na alam yung kabubuhay Yung mga tipong kahit i... I don't know. Sila pa una nakakuha ng AR. Yun nga ang irony, di ba? Kinukumusta ko kayo? Sabi ko kay Charles, oh, oh Charles, ano na, April ano na ngayon? Oh yan, 17 na ngayon. Oh may nakakuha na ba ng AR? Ay sabi ng mga store, pwede na daw mag-down payment. Eh syempre, last year pwede ka mag-down payment ha. Two years ago pwede ka mag-down payment ha. Yung iba nga kinancel na yun dahil sobrang tagal. Walang gun store na nagbebenta ng 556 pero ang nahuli may mga 556. Yun nga, 'di ba? Sabi ko sa inyo, Josh, 'di ba para nagiging lokohan lang na hinihigpitan kayo. I'm referring to the people na nandiyan sa Pilipinas na masunurin sa batas. Hihigpitan kayo pero anong nangyari? Ay, yung mga Chinese na sleeper cells, may 556. Yung mga uh, riding in tandem, mga gumagawa ng kayo, puro mga unregistered firearms. So, again, uh, tanong ko sa PNP and sa gobyerno ng Pilipinas, para saan nga yung RA 10591 na yan? Para saan? Tapos, ano pa, suggestion nila Tolentino, nila Cayetano, may ibang politiko natin dyan, eh. Amy Marcos, higpitan pa natin. Higpitan pa. Higpitan? Eh yung gumagawa ng krimen, eh. hindi yung mahigpitan eh. So, dun sa magtatang sa, eh, anong solusyon mo? Well, luwagan. <laughs> Gawin niyo naman yung opposite. 'Di ba? Ano, ano ba definition ng ano ng define crazy? Doing the same thing over and over and expecting a different result. 'Di ba? Ano ibig sabihin? Maghigpit kayo ng maghigpit, titingnan niyo, titingnan niyo kung ano magiging mas secure ng Pilipinas. 'Di ba? Baliktad. Hindi nga nagiging secure eh, kasi yung mga illegal sila ang namamayagpag. Yung mga mabubuting tao, nag-iipon ng pera, nagliliban sa trabaho para mag-renew ng lisensya para palaging nasa batas sila sila ang hinihigpitan o sabihin niyo mali sinasabi ko sabihin niyo mali meron pa akong kaklase na ano eh na sumusulpot lang sa feed ko para kumontra eh sabi ay kasi ang ang ano sa Pilipinas ang, R, ang RA 10591 privilege lang yan hindi ang gun rights katulad sa US at ah, talaga hindi ko alam 'yon Talaga hindi ko alam. <laughs> At talaga, niyayakap mo na privilege 'yan, yeah. Privilege eh. Pero how does it address law and order? Tell me. I, i iba 'yung pinupunto ko eh. Iba naman 'yung binabasa sa akin eh. Kaklase ko 'yun, ah. Actually, hindi ko siya ina-unfriend eh. Bakit? Meron ako na itang meme na, oy, there's this one person na sumusulpot lang para kontrahin ka. No? Totoo 'yan, may mga ganung tao. Hindi ko, may mga gano'n yung pag sobrang nakakayas, hindi ko, hindi ko ina-unfriend. Bakit? Para sa akin, there are some things worse than that. Ano yun? Ingit. And then you, when you, when you uh, show him that you are happy, you are sex successful, lalo yan mga na, nanggagala ite Siguro tainta isa ingit. Sa, sorry na lang sa mga ingitero at mga basher. No? Kaya hindi ko, iba, hindi ko binablock eh. 'Di ba? Kasi lalo sila nang gagalit Pero 'di ba, mag-uusap lang tayo ng ano, ng based on logic. 'Di ba? Ilabas niyo yung data na dumami yung military age male sa Pilipinas. And pang ilang kaso na to, pang ilang case na to na Chinese na huli ng bar. Illegal na Chinese ha. Hindi mga kapatid natin Chinese na dyan na namumuhay sa Pilipinas. May illegal Chinese, mga taga mainland. Am dami nyo palang makakilala mga ampaw, sir. Ayan ako. Ganyan talaga eh. Uh, ano yan? yan? sabi nila, pagka nakikilala ka, no? It, it's both a curse and uh, a gift. Pag sumisikat, hindi ko sinasabi sikat ako, pero pagka umaangat ka sa buhay, di ba? Dumadami yung mga namimit mo mabubuting tao, dumadami din yung mga, ano, mga ampaw, yung mga, mga walang kwentang tao, no? na minsan because na, observe ko yan kasi di ba sabi ko sa inyo first love ko talaga psychology uh, sabi ko ano kaya motivation ng taon to para you know, magalit sa akin ano ako is it because hindi niya kayang gawin ginagawa ko kaya meron siyang satisfaction pagka ano anyway this this vlog is not about me pero na mention ko lang no ah uh, pahirapan mag-neuro din sa probinsya. Ang caravan, PNP, 1 to 2 days lang, 200 slot. Tapos, may naka-reserve na referred ng mga politiko. Ay syempre, sabi nga eh, matik 'yan, matik. 'Di ba? malakas sa politiko, i-reserve na 'yan. Syempre, kasama doon sa mga kahit sabihin nila walang private army, hindi to may private army pero hindi lang declared. Sila lang ina-activate pag kailangan. Alam naman natin yan, di ba? Sabi, naman iniwala ba kayo doon sa mga liblib na probinsya walang private army? Hindi si Mayor ang nag nagpondo ng baril niyan, si Mayor ang nagpondo ng license niyan. Diba? 'Di ba? Ganon 'yun. Hindi pa nga tayo sinako, ang dami na makapili. Sisipos Mike, tama. Sabi ko sa inyo, pag-ahalan yung history, panoorin niyo yung, you know, yan, yung Gumbursa, yung Antonio Luna. Since time in memorial, hindi na wala ang makapili sa lahi natin. I don't know why. No, I don't know why. Pero siguro sa ibang lahi may ganyan din. Siguro sa ibang lahi may ganyan din, may mga makapili, may mga balimbing, may mga bumabaliktad. No? Ang ang pinupunto ko guys, kung nanonood kayo sa vlog na to, kung nasa Pilipinas kayo, wala na kayong pupuntahan pag sinakop tayo ng ng China. So dapat ipagtanggol niyo with ano, with everything you got. No? Yung sa gumbursa nga eh, 'di ba? Eh, spoiler na to, no pinangakuan yung yung nga isang Pilipino. Na ah, sabihin mo lang yung totoo. Nung sinabi niya yung totoo, binitay pa din siya, ginarote pa rin siya. So yeah, isipin niyo yan guys, no? Kahit magpagtraidoran niyo ang Pilipinas, baka mamaya bitayin pa rin kayo ng kalaban. Kahit pangakuan kayo ng langit at lupa. Ganyan style ng kalaban, di ba? O sabihin mo na kung sino ang makakasama mo, aminin mo ganyan. Hindi ka namin na ano, papatayin. O ginawa, pinatay pa rin siya sa huli. Diba? ba? Dagsa daw mga Chinese students sa Cagayan malapit sa EDCA site iniimbestigahan. Dan season, kaya nga eh. And the, the, fact na may pogo sa likod ng munisipyo ng Tarlac na may mga mga underground 'di ba alarma na 'yon? So ibig sabihin compromise na 'yung ano, 'yung gobyerno ng Tarlac, compromise na 'yung pulis ng Tarlac. Sabihin na nalalagayan na 'yan. Imposible hindi nila alam. 'Di ba? Nakakatakot guys. Yun ang ano eh. Sabi ko sa inyo, 'di ba? Parang chess lang 'yan eh. Parang chess. Pinopwesto nila yung mga pawns nila. Sabi 15 days, ilang buwan na allows pa din. Sisi post mic to to ba? Uh, April 17 wala pa din. 'Di ba nakaka nakakainis 'yung ano? Nakakainis 'yung ano an ba 'yan? Trust trade ba 'yon? Diba? ba? Ginabit pa nila si ano, Gans Pinoy. Front lang ang pogo, PLA command center ng mga Sisipos Mike. Ito nga, the question is, bakit ikaw alam mo? Bakit may mga kababayan tayong ano? Minsan hindi lang nagbubulag-bulagan, eh. pinagtatanggol pa. Eh, hindi 'yan, ano lang 'yan. Pogo lang 'yan. Yung ano na yan, gang lang yan, hindi yan related sa China mainland. Bakit gano'n? May, may kakababayan tayo. Yung nakakainis. Nakakainis. Mahirap lang magsalita ngayon kasi ako, nakakagigil talaga. Parang gusto mo sabunutan. Yung mga tipong kahit sabihin mo sa kanya yung totoo, meron siya explanation na nakakabwisit. Alam nyo may kilala kayong gano'n. kahit sabihin mo yung totoo, eh, may explanation siya na nakakabwisit. Beke naman si Nago, Villanueva at Tolentino. Ay, nako yung mga yan. Ano masabi mo sa gera ng Iran at Israel? They're devil, no? Yan napaka napaka awkward to to. Ah, uh, polar pola, pol, polarized ng ano issue about Israel. Kasi I found out na maraming galit sa Israel. Maraming bakit galit sila sa Israel? Ah kasi daw ganto ugali ng mga Jews. Ah talaga wala pa kasi akong na meet in person, maski yung mga ano. And then and then nakita ko nga si ano Si Ben Shapiro. Doon ako na-visit kay Ben Shapiro. Ah, talaga? Ganito pala. Kaya pala nabubisit sila sa Israel. Sabi ni Ben Shapiro, si Jesus daw ordinaryong tao lang. Ordinaryong tao lang. Nag-revolt lang yan sa Romans. Hindi nila kinikilala yung religion namin. Yung pagiging Christian or Christianity. Hindi pa Pero sa akin, okay lang yun. Sige. Okay lang yun and alam nyo guys dapat hindi tayo maging racist no uh, wag natin ang sa akin wag tayong magalit sa buong lahi magalit lang tayo doon sa mga particular na may masasamang ginagawa similar with mga muslim wag natin wag tayong magalit sa lahat ng muslim di ba may may mga masama lang ginagawa so in terms of iran and israel syempre kampi ako sa israel kahit na, may mga nakaka-visit na is taga israel kasi sila yung inaatake eh eh sir, paano nyo? Si, ano, may nag-comment pa eh. Habi. Eh sila naman nagsimula niyan eh. Ah talaga, noong October 7 ba? October 8? Sino ba ang inatake? Di ba sila ang inatake din? Mga, ang ano doon, civilians sa pinapatay eh. Hindi naman, ano eh, mga non-combatants yun eh. Eh di sir, ano eh, mga hamas sa mata. di ba ang nagsusupply ng weapon sa kanila is Iran? Josh, di ba si Jesus Christ was a Jew? Yeah, he he is a Jew. Kaya nga, yun nga yung irony, di ba? Yun ang misconception eh. Just because Jew si, ano, eh, di ba ang nagpapako kay, kay Jesus Christ yung mga Jews din. Kaya nga, di ba, ang sabi, doon nga ako naliwanagan eh, na may isang Jew na kumontra sa mga kababayan niya. Anong ginawa ng mga kababayan niya? Pinako sa krus. Pero siyempre, wag natin lalahatin kasi Ayaw natin yung mga kalaban natin, nilalakat din. May mga masamading kristyano, may mga masamading ibang religion. Di ba? Hindi naman lahat mabuti. Eh. Yung iba nga nagtatago sa likod ng religion eh. Ginagamit yung religion. I'm sorry to say, yan, si Kibuloy, isa na yan. Ginagamit niya yung religion. Di ba? And dito sa US, ang dami din. Mga multimillionaires na pastor. Ginagamit yung religion. Anyway, uh, maano yung usapin na yan eh. Pero dito sa usapin ng Iran at Israel, ah, syempre kampi tayo dyan sa Israel. Kasi sila yung nag, napakaliit na bansa dyan na napapaikutan ng mga kalaban. Gusto siyang, ano, gusto siyang burahin dyan sa mapa. Okay? Germain Vermont, ah, good evening sa iyo. good evening. Amo Brad, yung nakakainis talaga, yung kahit paliwanagan mo, ayaw nila andito lahat ng in-check, Boyetsky. Yun nga eh, di ba sabi ko sa inyo, ako oh, nabubisit na rin ako minsan eh, yung sarili ko na lang sinasabunutan ko eh. Yung, gusto nyo basahin ko yung isang comment na nakakabisit? Basahin nga natin. Para mabwisit din kayo ngayong umaga na to. Okay, so, pinag-usapan, pinaw sa ano, sa Pinoy Prepper yung ano, yung nahuli yan. Any thoughts, ano masabi nyo, nakakaba, ito yung post to. Oh. Nakakaba na yung mga nangyayari sa paligid. Two Chinese nationals were arrested in Taguig City for the possession of high-powered firearms and attempted by... Gusto pa sa yun huli yung nakahuli. And then, looking at the police na ng huli, parang ang lalamya, no? Walang protocol pa namang huli. Hindi ka tulad sa US, pag huli ka, huli ka. Get on your knees o dapat dumapa ka, hands on your back. Eh, parang ano pa, ipagpilitan pa yung kamay eh. Ano ba yan? also found were ballistic vests, ballistic helmets bearing the word China and a Chinese flag. In Consulta 24 Horas report on Tuesday, no bagong bago yan guys, no. NCR National Capital Region Police Office NCRPO raided the suspect's residence inside an exclusive subdivision. Ha? Exclusive para hindi basta napapasok may guardia sa gate after authorities receive information that they were concealing firearms. Okay? O, basahin natin yung mga nakaka-visit na comments para magbisit visit ko rin kayo bago kayo matulog. O, sabi dito, Iron Man, na in Reyes, nako, invasion ng China. Yan, at least yan, gising. Manuelito Aquino, Chinese spy getting ready for war. Ito, sabi ni Kalil. Khalil Jibrail. This has been going around for years. Rumors of sleeper cells and Pogo syndicates. Unfortunately, nobody cares. Mass media isn't covering and fueling this news for it to be sensational enough for the normal Pinoy. Di ba? Matagal na yan eh. Sabi ko sa inyo, kung ito binalita, paano pa yung mga hindi nababalita? Di ba? I'm sure merong hindi. Ganyan naman sa Pilipinas, Di ba? Ito nga eh, nabidyohan, gusto pang suhulan yun ng huli. E eh, paano kung yung mga nasuhulan? E eh, di syempre, hindi na nabidyo. Ito, sabi ni Rafael Arellano, the evidences are damning. Guess what the authorities will do? Diba? Diba? Ito, sabi ni John John, Paklibar, nung nagkatrabaho pa ako sa Makati Cinema Square, marami napunta sa firing range na arms score. Doon pumuputok panay Chinese. Sa isang dayo, mga 15 person sila kung sumalang. No? Basahin natin. Mga, mga Chinese daw, no? Nagpa-piring. Sumalang, mga military age males. Minsan, may kasama din babae. Kung tayo mga Pinoy, pag pumutok, mataas na ang 15 rounds per session, sila mababa na ang 250 rounds. it's goes to show na training na talaga or prepping for something. O, kita nyo? Yan, kababayan natin nagsabi ha. Kasi kayo ba? Comment down below kung may na-observe ba kayo in the past na kasabay nyo sa gun range. I'm sure, ngayon yata hindi na sila nag-gun range eh. Bakit? May sarili na silang gun range. <laughs> may sarili na silang gun range. Yo, ah, yo Island Cove may gun range doon eh. Binili nila 'yon sa mga Rimulya. Ito to to. Basahin ko sa inyo yung nakaka-visit na comment. Ah, ito, ito, ito. Hindi ito mabumaisip ng normal na tao eh. It's more of a criminal, sabi ni Ses, Ses Kat. it's more of a criminal syndicate thing rather than a military operation. If it is a secret military operation, you wouldn't bring a flag or any military equipment. It's possible that they are trying to confuse the authorities. Just a decoy. Ha? Anak ng Temax. Decoy lang. So, ginawan mo na sila ng paikot na talaga. Paano mo nalaman na pag hindi yan military operation, hindi rin magdadala ng flag? Eh kaya nga, sleeper cells eh. Once they get the message, ano yung message? Execute Order 66. Kung yung hindi nakakalam, manod kayo ng Star Wars. After marinig yun, ma-activate na. ba? Diba? Another possible thing is, eto, isa pang malupit. Siya rin to, says Scott. Another possible thing is psychological warfare. Scare tactics. Alam kasi ng China na marami dito sa atin ang matatakotin at defeatis. Takutin mo kalaban mo para kabahan, para maisip na kalaban mo na mukha kang malakas at makapangyarihan. Talaga? Paano mo na, paano mo na yun? Paano mo naisip yun? Paano mo naisip yun? Ah, ito maganda. Sumagot sa kanya, no? Xiaomi, Re Xiaomi Redmi. As per 2022, military intelligence data. Ito pala, magandang ano as per 2022 military intelligence data, 3 to 5,000 military-aged Chinese ang nasa Pilipinas at concentrated sa western coastline ng Pilipinas from Ilocos to Palawan. Ngayong year, influx ng Chinese students sa Cagayan Valley after the completion of EDCA sites. Uy, related sa kinoment mo. Sa Cagayan daw, nagdadatingan ng mga students, Chinese students. eto So, if you ask me, those are probably blocking force. Yung pogo na ni Raid sa Bamban Tarlac, yung na-mention ko, malapit sa headquarters ng Nolcom at Camp O'Donnell. Buti pa to eh. Matino eh. Xiaomi Redmi. Yung, know, alam mo, no? matino ang comment nito eh. Di ba imagine nyo, nak nakakabisit, sasabihin sa'yo na psychological warfare lang yan, scare tactics. Alam kasi na China, marami dito sa atin matatakutin at defeatist. Diff Dif Takutin mo kalaban mo para ka Tinata. po. Di ba? I'm sorry, kabubuhan to eh. Kabubuhan. Diba? I, I, call it as I see it. Pag sinabi, pag bobo, bobo. Bo bo. Ganun yun eh. Ang na sa harap may ebidensya eh. Paano mo, eh, eto guys, doon sa mga katulad niya mag-isip ng bobong yan, paano mo sasabihin na may sleeper cells pag may tanki na, na nakita? May tanki na na may logo ng China? Ano ba hinihintay nyo? Yan na nga eh. AR-15. 5.56. May mga tactical vest. May tactical ballistic helmet. May plug ng China. Sabi kung military operation daw, hindi magdadala. Ah, talaga? Eh, di ba yung mga military operation nga, may hawak talagang plug? <laughs> Sisipos Mike. At this point, I agree with you. Sabi ko, every Pinoy should have an AR-15 and 3,000 to 4,000. Yeah at this point guys, no, ang problema kasi paano mo aarmasan ang Pilipinas, mga Pinoy, kung may mga kababayan tayo ganyan mag-isip? Hindi mo alam baka sa atin pag 'yan eh. 'Di ba? Hindi mo kaya nga sabi ko sa inyo no, mental prepping. Ano 'yung mental prepping? Psychological prepping. Bantayan niyo 'yung mga kakilala niyo, mga kaibigan niyo. I-analyze niyo na. Eto, pag dumating ba SHTF, bibigay ito. Ipagkakanulo ba ako nito? or eto mismo ang ano, aatake sa akin tapos kukunin gamit. I-consider nyo yan kasi hindi tayo pare-pares ng mental state. Kita nyo yung mga kabubuhan na ganong comment. So what more kung during peace time pa yan ha? E what more kung andyan na yung kalaban at na-stress na siya at nagpa-panic na siya gusto niya iligtas sarili niya. Eh, baka ikaw ang barilin yan ang daming makapili na kaupo sa gobyerno. Paunti-unti sila pumapasok. 100,000 pala nakapasok sa Pinas, rakit nila, bibili ng lupa. Yeah, kaya sabi ko sa inyo, eh, baka ngayon hindi na sila nagpa-firing range sa Amscore kasi may sarili na silang firing range. Eh di ba ang hirap mag-firing mag sa sarili mong lupa? Ang daming cheche boreche din dyan. No? Ang daming papeles, huhulihin ka. Pero yung mga Chinese, nagpa-firing yan. Basta yung, yung, kung may SHTF, huwag kayong kakatok sa bahay namin. Yeah, that is true. Pag nagkaroon ng SHTF, mahirap magtiwala talaga, guys. Ang hirap. Ako, ako talaga, isa yun sa mga prepping ko eh. Pinaghahandaan ko na yan. Na pag nagkaroon ng SHTF, yung talagang pitpitan na, gipitan na, at malamang may kakatok na kakilala ko sa akin. Pero habang kausap ko siya, meron siyang mga kasama na nasa likod na ng bahay. Alam ko yan, ganyan gagawin nila. No? Alam, kasi alam nila na may baril ako eh. Alam nila may mga stocks ako eh. Alam nila may supply ako, may bala ako eh. Kaya dapat pinaghanda, paghahandaan ko din yan. Pinagtatamanan nga lang ako kasi dami ko ng groceries, water containers, meds, etc. Para saan ko daw mga yan? Well, sisipos Mike. <laughs> actually, kahit anong paliwanag mo sa kanila, ano yung sabi nila? Experience is the best teacher. Yan, very good example yan. Kaya sabi ko sa inyo, yung, teacher, yung, yung misis ko, hindi on board sa prepping ko, hindi on board sa mga barel. And then yung no, experience niya, no? nagkaroon dito ng ano, na winter storm Texas. Sino makapag-imagine winter storm Texas, brownout, walang ano, doon niya na-appreciate yung preps. Siya na mismo nagpo post sa akin. And then, sabi ko nga sa inyo, naglakad kami sa property na nakakatakot kasi walang tao eh. Tiyanong niya ako, dalawa ba yung barrel mo? Kasi mga times na yun, di ba? Siyempre, normal, nasa bahay ka, hindi mo maisip yan. Pero, pag yung SHTF na, you will, you will be glad kung meron kang preps, kung meron kang stock. Kahit kutsilo siguro, kahit papano, meron ka. Yung, ano yung sasabi nila? Yung, at least maka maka ano, maka lang ako. Kaysa wala, Kesa wala kang ano, kaano ano. ano. Ah, paano mo sila lalabanan? 'Di ba? Harsh words, mumurahin mo lang. Parang yung namit namin na ano, taga yung Puerto Rican na kasama namin mag ano, camping. Galing siyang ano, New Jersey, no? Meron daw lumapit na bear sa campsite nila. Ano yung ginawa nila? Wala. Pinagsisigawan lang nila yung bear. Get out of here, bear! Get out of here! Natawa ako kasi, ah, ganyan pala sa inyo, no? Wala kayong weapons na eh. Kasi hindi sila allowed, di ba? So how do you, how do you solve that kind of problem? With harsh words? Oo daw. So mumurahin mo lang talaga yung bear. Samantalang dito pa nagkakamping kami, di ba? Nagdadala pala ako ng baril. Kasi hindi mo alam eh, kung two-legged creature or four-legged creature ang aatake sa'yo. <coughs> Why take the risk? Kung wala nangyari, di hindi mo ginamit yung baruma, then fine, uuwi ka na maayos. Bear spray. Ang problema, masyado na malapit eh. Natutulog daw sila sa hamok. Yung bear, inaamoy na yung tent niya eh. Nasa ano, hindi mo na pwedeng sprayan yun kasi madadamay ka eh. Madadamay ka eh. Hindi ko, pag masyado malapit, di mo pwedeng gamitin ng bear spray. <coughs> Kaya abang wala pang 556, balik na muna sa PC, Golden Boy, di ba sabi ko sa inyo, I'm a firm believer of some things are better than nothing. Yung iba nga, wala eh. Di ba? Uh, hindi ko kine-criticize yung mga ganyan. At least yung mindset na gusto mong maghanda, yun ang ini-encourage ko sa inyo. Kahit kutsilyo. kahit itak, and make a plan. <coughs> Kesa naman yung gumaya kayo sa mga ganyan tao na, wala yan. Wala yan. Away lang yan ng mga sindikato. Mga gang lang yan. Naman. Ha, talaga? Because the moment they order, i-release order 66. Alexa, execute order 66. Yes, my lord. Hold on. I'm not a clone trooper. <laughs> Ayun, ma. Bigla na lang magsusuot siya mga yan. Tapos, meron na yung mga designated na mission. Wala ka pang holster sa 1911. Ako, madali lang yan, no? Dati, sa Lucena, eh. Wala pa akong pera noon eh. Meron doong leather crap. Gusto, gusto, ko yung holster na leather. Oh. Dinadaan-daanan ko palagi. Eh. Kaso ano na ngayon? Modern na, no? Konti na lang gumagawa ng leather. Yeah, sa kaya po, daming holster eh. Shuriken, homemade. Gawa tayo. Yeah, yung... Sabi sa inyo, at least meron kang ano, alam mo, ang ina-appreciate ko, yung mga tao na nag effort na may pangdepensa kasi may mahal sila sa buhay, no? May anak sila, may asawa, may magulang na kasama nila. Kaysa naman ano plano mo pagka umatakin sila, mumurahin mo lang sila? 'Di ba? Paana ng happy and simple living 'yan nga isa pa sa mga bucket list ko, no? Gagawa ko nung paana na ano. So gumawa niyan. Kasi napaka simple niyan pero feeling ko kasi mas maganda yung may space kayo ng ano, eh, kalaban mo eh. No? Hindi natin ini-encourage yung gamitin sa masama, no? Pero if worst comes to worst, SHTF, di ba? Dapat may option ka. May option ka dapat. Hindi, huwag yung sabihin sa akin, sir, ano, wala kami pera eh. eh. Ako din naman eh. Dati, dumaan din ako sa ganyan eh. Pero dapat yung mindset mo, di ba? Hindi, hindi, ko pwede kayong sabihan kung paano gagawin nyo. Pero di ba yung kutsilyo daw para makarating ka doon sa pistol. Yung pistol para makarating ka doon sa rifle. Ganun lang yun. Bumili na lang ng compound bow dyan, boss. Mas maganda. Yeah. Anything is better than nothing. Imagine mo kung ikaw meron kang bow or kutsilyo. Itong katabi mo. Yung, ah, wala yan. Ano lang yan. O sa tingin nyo, sino sa inyong yung dalawa mas magsusurvive? Kahit pa paano kahit papano. Di ba? Kesa itong katabi mo na, wala yan, mga gang lang yan, mga ano yan. Hindi yan, ano, psychological warfare lang yan. Hindi yan, uh, hindi yan talaga atakihin tayo. pag diba, inatake -in na. Al alam nyo, yun nga eh, yun yung mga nagsasabing wala. Iba, napapad kong pelikula. Yung mga in denial. Pag dumating na yung SHTF, sila pa yung nakakaisip na, ano, ang gagawa nila na masama, yung mga nagprepare. prepare Yeah, kaya mga pelikula gano'n. Kasi alam nila na, oh, ito si, ano, nag-prepare to. Yun, umabot din sa vlog mo. Ay, salamat, salamat, self-reliance. Headshot magnet crossbow. Golden Boy, kaya masaya na ako sa 357 Magnum level action na better than na. Ay, ah, actually, malakas na nga eh. Homemade, gawa tayo. Sure, yan. Don't bring a knife to a gunfight. Yes. Yes, yes, yes. May, pero may purpose din ng knife, no? Lalo yung mga pang-surprise. Di ba? Yung hindi inexpect expect na meron ka. Magagamit mo yan. Tsaka yung ano, ano nga, 20 feet rule. Kahit may pistol yan, tatalunin mo yan. Kung mabilis ka tumakbo. Di ba? Kagera na maraming Pilipino magi refugee sa US ang iba, hindi na babalik sa Pilipinas kahit na... Well, okay lang yan kung ano eh. Okay lang yan eh ito ang ano ko sa inyo, ang fearless forecast ko kasi sa inyo, ganito. Palagi ko pinag, di ba sabi ko, pag-aralan natin history. Tignan nyo yung nangyari sa Vietnam. Yung South. Di ba? Last minute, binitiwan sila ng US kasi yung presidente nakaupo. Eh ngayon, nakaupo presidente, maasahan nyo ba yan si Biden? May, ano na, may amnesia na, meron ng ano, ah, senility na, senile na. Baka last minute eh bitiwan kayo ng US. O anong gagawin? Kita niyo yung nangyari. Nakakaawa yun pag pinapanood ko yun, yung Vietnam. Parating na yung Communist North South Vietnam. nag out na yung Amerika. Nakikiusap yung mga ano, no? Ano nangyari sa kanila? Siyempre, kinatay sila pagdating ng mga komunista. Alam ko sino yung may connection sa Amerika. Diba? Diba? Kumuha ko ng LTAP na napinas, sa ako ng 35K para lang makabili ng FA. Talaga? Ang dami makapili na kaupo sa gobyerno. Di ba hindi pwede dito makabili lupa mga foreigners? Yan po ang gusto nila i-revise. Just yun nga yung isa sa mga danger, no? Sa tingin nyo, bakit nila gustong payagan yan? Siyempre, yung politiko, lalagyan, babayaran ng China. So pag nakabili na sila, uunti-unti na yan. Kaya, di ba? yung ibang bansa, sinakap na halos ng China, hindi sila nagpaputok ng barel. Pinautang lang nila, pinautang, tapos binili nila yung mga lupa. Yung Sri Lanka, binili nila yung airport. Imagine nyo yung airport mo, pag-aari na ng China, o oh, hindi ka makakalis. Pagka, ano, kinalaban mo yung China, hindi ka makakalis. ba? Diba? Ano yung balita kay Trump, boss? Parang kinasuhan na talaga. Yeah, ay, ako, hindi ko na uh, pinapalo up eh. Kasi na, nabubisit lang ako sa mga Democrats dito, no? Ibig sabihin, nakikita mo na yung mali, pero pinagtatanggol mo pa. Ang tawag kasi dyan, guys, election interference. No? mag i election dapat kung kakasuhan nyo ang isang kandidato after the election. Ha? Election interference yan. Tapos ano ba, gusto nila tanggalin sa balot. Last time na in Democrats, tinanggal nila yung kandidato sa balot, nagkaroon ng civil war sa US si Abraham Lincoln yon Tinanggal nila sa balot si Abraham Lincoln. No? Nagkaroon ng civil war. Tapos, yung mga Democrats, ayaw kami pano panoorin yung civil war na movie. Bakit? Eh kasi nga, history will tell you, nung last time na ginawa ng Democrats yan, <coughs> nagkaroon ng civil war. Kaya ayaw nila mag yung mga tao dito. Gusto nila mag sunod, sunod lang. And, I don't know. I think this is the year, guys, 2024 both sides, American and Philippines, pareho tayong ano, medyo alanganin, no? Alanganin. Hindi natin alam. Hindi natin alam kung ano. Lalo lalo na pagpalapit na yung November 5 election dito sa US, nako. Abangan niyo na mag, mag expect na kayo ng mga mass shootings para matanggal lang kami ng second amendment. Tapos, 'di ba? Yung mga Democrats kung nagkaroon ng mga video, no? <coughs> ah, inaakusa nila <coughs> yung maga daw, ano daw? Nazi daw, Nazi. Si Trump daw, Nazi. Fascist daw. Alam nyo ba, yung FBI nag-iimbestiga, tinatanong ng FBI sa, gustong ilabas ng, ng FBI sa YouTube, sino yung mga subscribers na nan nanood ng video na ganito? Huhulihin. Ah, talaga? So, yun yung Nazi Germany, no? Porkit nanood ka lang ng video, huhulihin ka na. Kaya, delikado. That is the beauty of the Second Amendment. Ginagapang na nila dito yung mga ano, mga freedom lovers. Yung mga possible freedom fighters nila ginagapang na nila. Minomonitor ko ano mga pinapanood sa YouTube. Joel Gamboa, kaya ako naghahanda na if ever magkagulo dito sa Pilipinas, kung di naman mangyayari, mas okay. Wala namang mawala kung maganda. Wala win-win situation. Joel Gamboa, yun nga eh. No harm, no foul. And alam nyo ba, pag naghanda kayo, yung, yung pinaghandaan nyo yan, lalo na yung pagkain at tubig, magagamit nyo yan pag dumating yung bagyo, pag pumotok yung bulkan, madami yung mga, pag nagkaroon na sunog, marami. E minsan nga, lamang pa tayo eh, kasi expect nyo, tataas ang presyo ng bilihin. So pag nag-stock up ka ngayon, yung mga binili mo ngayon, bukas iba na presyo nyan. So lamang pa tayo, as a prepper, kasi, niya sabi na, how do you beat inflation? no? Hindi pwede matanggal ang um, 2A. Pipili ng mga tao maging criminal, wag lang. Kaya nga eh. Pero 'di ba, they are trying their best. They are trying. Lalo, lalo na na ang mo yung media. Kung ano-ano ang pinepresent na media, no? The other day nga napalit ko yung ano no, yung argument si David Hogg. Kilala niyo ba si David Hogg? Yung pro gun control, may nagtanong sa kanya Chinese immigrant, no? Taga China, babae pa, babae. Sabi niya kay David Hag, "Can you guarantee that this government, because I came from China, communist niya, maraming pinatay si Mao, <coughs> no? Maraming ginuto, maraming pinatay. Etong gobyerno ng US, sabi niya, "Can you guarantee that it will not be tyrannical?" Sabi ni David, "I cannot guarantee." Oh, then there is no argument the argument, the gun control debate is over hindi mo pala magagarantee na yung gobyerno hindi magiging tyrannical eh di ba eh di dapat kailangan may baril tayo lahat yun lang yun eh Josh nakita mo yan oh, di ba nakakabilib si Manang di ba babae yun tapos sabihin may edad na siya And iba talaga pag nanggaling ka doon sa communist na ano eh na may gun control ang dami daw pinatay sa kanila ang daming ginutom. Tapos ngayon, nagpunta siya rito sa US, gusto mo ganyan. Di ba? Napahiya si David Hogg doon talaga. Nakakabuisit. And yet, guys, meron pa rin tayong mga kababayan na ayaw sa baril. Sa tingin nila, yung baril pumapatay ng tao. Ha? Ah, talaga? Sa dami ng baril ko, wala pa yung pinapatay. Bakit? Kasi, di ba? Ang purpose ng baril, dalawa. Pwede pumatay, pwede rin, pwede kumuha ng buhay, pwede rin magligtas ng buhay yan. So, yan ang training ko sa mga barrel. Tuturuan ko yung mga yan. Binili ko sila to save a life. Our lives. Or anybody na pwedeng isave. Yan ang purpose ng mga barrel ko. Hindi pwedeng, ah, sabi nung isa pang kaklase, anti-gun, taga-California. Eh, hey, dapat yung mga gun owners, dapat every year nag-neuro nag, nyo, nag, test kayo, psychological test kayo. talaga, eh ba't ka, hindi ka pwede mamarel? Eh di ba yung mga yung kung oh, imbestigahan nyo, majority ah, majority ng mga mass shooter sa US, puro Democrats. Puro anti-gun people. Ha? Yung sa sa Memphis niya, di ba, yung school shooter na na tomboy? LGBT pa yon. Galit sa Christian. Oh, ah, siyempre Democrat anti-gun. Di ba? Madami pa din ignoranting Pinoy sa totoo lang tungkol sa barel. I refuse to be a bit. Kaya nga guys, no? Kaya siguro sabi nga ni Doc Lores, na-appreciate daw niya yung ginagawa namin ni Charles eh, no? Ine-educate yung mga kababayan natin, guys. No? Huwag kayong matakot sa barel kasi dalawa ang purpose niyan. Hindi lang basta pumatay, kundi rin magligtas ng buhay. Kayo ba, pag inatake kayo, di ba tumatawag kayo ng polis kasi yung polis may barel? Ganun lang din yun eh ang ang, ang ano ngayon sa sa sub defense you are you are the first responder ikaw kasi yung nandoon ikaw yung nandoon eh ikaw yung first responder wag kang maghintay wag mong wag mong iasa sa pulis yung buhay mo yung buhay ng anak mo yung buhay mo di ba buhay ng asawa mo you are the first responder dadating sila tapos na ang boxing And we cannot fault them for that kasi, syempre, distance. Measure mo yung distance. Measure mo yung biyahe dyan sa ELSA. Sample. Kung iintayin mo yung polis na dadaan pa ng ELSA, eh, eh, kailan pa darating yan? Kaya eh, ano ginawa sa ng attacker mo? Wala na, tapos na. Kaya nga, nakakadismaya, no? Pag nanonood ako ng balita sa Pilipinas, may mga ano pa rin, binarel ng riding in tandem. Minsan nga, babae, mga babae ang binabarel, no? mga negosyanteng babae binabarel. O, oh, kailan darating yung pulis? Siyempre, ilang oras na. E, PG nga, may barel, pero nakakapaglitas ng buhay. Yeah. Datal yung pulis, tapos na ang krimen. Yes, Joel Gambo. Hindi hindi natin siya na masisisi, pero di ba? Imagine mo kung kayo nakatira ay subdivision. Bilangin nyo ilang minutes mula sa gate hanggang sa bahay nyo bago dumating. E, di syempre, nakatakbo na yung ano, criminal. Australia, ay nako, malupet yung Australia guys, may stabbing incident. Australia nga, walang baril pero may mas stabbing nako. ba? Diba? May mas stabbing recently sa Australia, napakahigpit ng gun control sa Australia. Kinumpis ka nila lahat ng baril, pati mga single shot na shotguns. Talaga wala magbabarel. Ano nangyari? Eh di naging victim na lahat, nagiintay lang ng swerte. Hindi nila kaya ipagtanggol sarili nila. So pag kahit kutsilyo yan, deadly yan. Kahit siguro baseball bat, pag di ba may may instances na rin na na nag nang, nangahataw lang iba nga nanununtok diyan sa New York, di ba? Matanda Pinay sinuntok. Wala tayong pangdepensa pag ganyan. Kaya may nagtatanong sa akin, no? Sir, totoo ba 'yan? Ganyan na ano? Maraming adik sa Amerika, yung parang zombie na kagabi, no? Sabi ko, ya, yes, sa mga Democrat states lang. And, ano, namimigay pa nga ng syringe yan, mga Democrat states. Eh. So, napakalaki kasi ng US, no? So, maraming states, federalized. So, yung mga Democrat states, sila yung mga anti-gun people. Ayaw nila may baril yung citizen. Pero, pinopromote nila yung addiction, pinopromote nila yung mga ibang, ano. Kaya nakakatakot. No? Anim ang patay doon sa mas tabi. Ah, talaga? Thank you for the info. Eh, yung nakasurvive sa tingin nyo. Ako, ini imagine ko sarili mo masaksak. Nakakatakot eh. Maralandaman mo yung pasok ng, ano, ng, ng blade. San Francisco, LA, ang dami. 1 is to 500 pa ratio ng citizen to police dito. Tama. Thank you for the info. Kaya hindi mo masisisi din yung police. No? Diba? Paano ka mababantayan ng pulis? eh, ang layo-layo niya sa'yo. So tatawag ka lang talaga pag tapos na yung krimen. Di ba? Para lang may record o imbestigahan. Pero before the crime or during the crime, impossible unless talaga nangyari sa harap niya. Pero hindi naman nila yung crime pag may pulis, di ba? I think di naman masama magkaroon ng right to bear arms ang civilians kasi parang balis yung lang yan. Depende sa may... XL, yeah! XL Balinsungay Vlogs. That is the beauty of the Second Amendment, the right to bear arms. Kung kung mapapansin nyo nga dito, no? Hindi ko na lang di, bira na kasi ako magpunta sa mga open range. Eh. Lalo na pag walang pasok dati, buong pamilya nagpupunta sa gun range, nagsu-shooting, pati mga anak. Hindi siya dapat i-treat na, uy, deadly 'yan. Naalala ko yung interview ni Julius Babaw kay ano eh, Chito Miranda. Si Chito Miranda may may koleksyon ng mga kutsilyo. Nasa isang cabinet. Yung comment ni Julius Babaw eh, hindi ka ba natatakot? May mga anak ka na, ha? Julius Babaw talaga? Anong gagawin ng bata? ikot eh, kutsilo lang yan. Ano sa tingin mo? Kukuni yan, sa siya sa sarili niya, gano'n? <laughs> Di ba? Yung mga, natingin ko Julius Babaw, beta male eh. Yung mga tipong pagpipita ng itlog, hindi mo tumasa, Napaka ano eh ano yun, parang lalaki na kinapon. I'm sorry. Sabi niya, hindi ka ba natatakot? Ano sa tingin mo yung bata, pupunta sa eskaparate, kukunin yung kutsilyo, saksakin niya yung sarili niya? Para bang, ganun ang paniniwala eh. Nakita ng baril, o babarilin ko sarili ko, ganyan, magbabaril, ganyan, mag-ano na, dahil nakakita ng baril. Guys, no? Just because mayroong baril sa bahay niyo, mawalan ka na ng common sense? Hindi pwede yun, no? Pero gano'n ang tingin nila, gano'n ang perception nila, no? ah uh, meron pa ako nakausap na Pinoy galing New Jersey. Sabi ko, oy, andito ako na South Texas, oh, ano, bibili ka naman barel? Ay, hindi, kasi may maliit pa yung anak ko eh. Ha, talaga? Yung anak mo ba talaga ang gagamit ng barel? May perception, no, na delikado. Delikado yan. Delikado ang may barel sa bahay. Kasi baka mapumotok. May paniniwala na ganoon. Yeah, iba, advance ka mag-isip. Al Almaril Lito Cruz. Masami kasing advance mag-isip ang ibang Pinoy. Advance na isip na nila yung pinaka worst scenario pag may baril kay sa bahay. Parang yung kaibigan ko, yung yung anak niya, yung panganay niya, humiwalay na. Nagsasama na kasama yung girlfriend. Tapos nalaman ng girlfriend na may baril. Pinaalis yung baril. Ayaw daw na may baril sa bahay. So binalik sa tatay. So kausap ko yung tatay. So sabi ko, anong mangyayari pagka pinasok sila? hindi ko alam. Di ba? Answer me that. So similar with yung ano argument ng Chinese na na manang no kay David Hogg So anong anong mangyayari pag uh, naging tyrannical yung gobyerno? Anong gagawin namin? Tatawag ka sa police? Eh under nga ng gobyerno yan eh. Di ba? It, it twist napaka-twisted guys and it defies logic. It defies logic with yung mga taong takot sa baril dahil daw baka pumutok makapatay ka. Paano ka makakapatay? Paano siya puputok on its own? Lalo na pag semi-auto, isa sabi ko yun dahil sa mga beginners eh, may tatlong process para pumutok tong baril na to. Una, kailangan mo insert yung magazine. Pangalawa, kailangan mong ikasa. Pangatlo, kailangan mong kalabatin yung trigger. So, isa lang doon, ang hindi mo gawin, hindi yan puputok. Di ba? So kahit mag-iwan ka ng baril dyan, pero napaka-irresponsible nun, di ba? Kunyari yung bata ba, kaya ba niyang ikasayan? Ha? Or kaya niyang insert yung magazine? Minsan nga may mga magazine na hindi nagsisit fully. Di ba? Kasi akala nila, kakalabitin lang. Oh, Siyempre, iba yung revolver. Even with the revolvers, guys, may safety doon. Ano yon Long trigger pull. Yun ang safety noon. Double action, long trigger pull. Yan ang safety. So may process kasi kasi hindi nila alam, no? Akala nila pag kinalabit, puputok na. Kailangan mo na insert yung magazine. Kailangan mo ikasa. Kailangan mo kalabit yung trigger. Tatlo. So kung semi-auto ang baril mo at meron kang two years old, toddler, sa tingin mo, kaya niya yung ikasa? Kaya niya insert? Yes, sir, yun din suggestion ko na pag-training before actual, yun pwedeng pang... Yeah, yung yung anak ko si AJ eh. Nag, actually, na airgun nga kami sa backyard, di ba? Yung mga anak ko din pala dati, pinag airgun ko. Yan, yung mga, yung 23 years old na ngayon yung panganay, yung isa, 21, yung kasunod niya. Dati, pag galing nila sa school, yan, nagtatarget ako. Minsan, nabubisit ako, nung no, teenager na eh, ayaw na eh. Uubusin na nila yung target para makaalis na sila. Tinuturo ko sila talaga mag-target shooting sa backyard. Kasi parehas din naman yung principle ng pag ano eh, tapos yung pag-aim parehas din eh. Uh, tapat yung camera, yan ganya. Masyado kasi advanced, kailangan ng stab proof vest kahit made in China sa Shopee pang kontra sa Amok Attack. Ay si Doc Lawrence pala no, Doc Lawrence Asierto. may binili daw siya sa sa Shopee na vest, ballistic vest. Testing daw niya sa 9mm. Mura lang. 700 yata binili. Ah, talaga? Okay. Sabi ko nga eh, somethings are better than nothing. Kesa, kesa tumulad ka doon sa mga tao na nasasabi, wala yan. Sa Pinas, once na makita ka nila na may barel, mahina, masama ka na agad. Isipin nila criminal. Almar Lito Cruz, yun niya eh. No? Noong nagsisimula ako, yung kakilala ko dati, friend ko pa sa FB, nagposa ko ng barel. Uy, hitman, hitman daw ako. Ha? Di ba napaka-bobong comment no? nakita ka lang ng bio, eh hitman na ako. <laughs> Di ba napaka-tang, napaka-bobo nung comment na ganun eh. Nakakainis lang talaga. Yung 1911-45, daming safety features at ang hirap pa ikasa. That is true. Sama mo pa dyan yung ano, madaming kumukontra sa ano, no? Sa grip safety ng 1911. Kaya yung Springfield XD, may grip safety. Ay, hindi yan ano, siniraan nila yan eh. Pag hindi daw tama. Well, kasi imagine mo, doon nga ako natuwa eh. Kunyari yung anak ko, maliit lang yung kamay niya. Hindi niya ma-activate ang grip safety. Kailangan kasi tama yung paghawak mo doon sa grip eh. Para ma-activate mo yung grip safety. No? Hindi niya kayang i-ano. So kahit kalabitin yung kalabitin yung trigger, kahit nakakasa na, hindi. Kasi may grip safety. Similar with 1911. Yung Shopee sir, napigilan ba yung 9 mm May link. Tatanong ko muna si ano si Doc Lawrence. Siya siya nakabili. Bumili siya eh. Siyempre, hindi ko naman kukontrahin yun. At least nga yung mindset na ano, gusto niya ng ano eh ng pangdepensa eh. Mat mo Ini-encourage ko kayo, guys. <laughs> Kasi may mga may mga uh, gun people din na brand conscious. Ah, oh, wala yan, mahina yan. Diyan totoo. Nakita na kayo ng mga ganun May kakilala kayo ng mga ganun na yung pagbumili ka ng Taurus, ay wala yan, mas maganda yung ano, Glock, mas maganda yung HK. Ano pa? Mga sasabi nila, ay, yung ano ko daw, yung AR ko. Ay, ano ba yan? Hindi ba yan direct blowback? Ay, hindi, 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 hindi ko kaya yun. HK lang ang may direct, ang, ang ano, ang uh, delayed blowback. Direct blowback, blowback blow lang. Alam nyo mga ganon, mga gun people, pero kinikriticize nila yung mga kapwa nila gun enthusiast pag bumili ng mura lang. Ako hindi. I advise you to to arm yourself, no? Kasi you are the first responder. Eto, example, dito sa mga kapano dito, sa buong buhay nyo na tumawag kayo ng polis, gano'ng katagal bago dumating yung polis? Ako, ah, traffic accident, ano eh, gano'ng katagal yung polis? I don't know. It, pag ikaw nag-iintay ka, tapos nasa madilim na lugar kayo, It feels like eternity. Ang iniintay mo. Eter ang tagal. Yung high point C9, Sir Jason. Actually, meron ako high point na 380. Paboritong paborito ng mga uh, new shooters yun pagka meron kami sinasama sa range kasi mabigat ang high point tapos maliit ang cartridge 380. Wala talagang palag. Okay din yan. High point. Okay din yan. Okay din ang na yun nga lang, pangit lang ang itsura niya, pangit ang ano, wag, wag kayo mag-expect na pag may, na, kayo ng high point, pares ng 1911, pares ng lock, hindi. Iba siya, kasi ano siya eh, direct blowback siya na ano eh. Kailangan niya talaga mag maging mabigat, kasi yun, yun na nag ng ano niya eh. Yun ang in-charge para mag-feed siya reliably. Okay? Hindi mo siya pwedeng pag-aanin. pagaanin. pag pinagaan mo yung high point, magja-jam yan. Kanik mo sir. Yeah, maganda rin ang kanik. Mga seniors or old folks nasa America armed, depend. Yeah, that is true. Ako, ni-imagine ko na guys eh. Ako, pag tumanda ako, syempre, meron pa rin ako dyan nakatabi na madaling gamitin. Ako, mag-iisip na ako kung anong ano yung pinakamadaling gamitin. No? Kahit may arthritis ka na. Mga ganon. Two to three times ako pumupunta ng range kada week dito sa San Angelo, Texas. Kaya eh, ako mga friends ko no, takot na takot kasi di sila educated sa gun pero pag natutunan lalo na safety na encouraged na bumili. Neil Angelo Camba. That is true. Kasi mayroong misconception guys. No? Yun ang una natin ma-break. And uh, dati nga no nagpo post ako ng mga videos nangyari mga first time shooters tapos may mga kababayan tayo nagkukong eh mali ang ano mali ang form, mali ang ano. Sabi ko hindi kasi first time shooter niya. Ang goal ko, lalo na sa mga bata, dapat malabanan muna nila yung fear. No? Dapat they can get over the fear of the firearm. Don't expect na maging tactical ano na yan, shooter. Competitive shooter, first time. Lalo yung mga first time sa range. Kaya yung iba hindi na encourage eh. yung iba nahihiya. Kasi ang dami mga kababayan natin binabash agad. Ah, mali yung ano mo, mali, mali eh paano sila gaganahan? 'Di ba? Pag first time shooter, ang una ang ang talagang concern ko syempre safety at saka yung malampasan nila yung fear sa firearm. Kasi alam niyo ba yung pagka may tinuruan ka na first time, yung ganyan no, kala nila sasabog sa mukha nila yung barrel. 'Di ba? Kailangan malampasan nila yung face na yon. No? And then, kailangan ma-encourage natin yung mga iba nating kababayan para matuto sila. And pag natuto sila, para yung mga anak ko, no, yung dalawa, yung panganay, Mga ko sila tinulong Kung ayaw yung magbarel, then so be it. Hindi ko kayo papersahin. And then, nakakatuwa naman yung pangalawa, yun, medyo nagkakaroon ng interest sa barel. Kasi, yung mga kaklase daw niya sa fireman school, nag-aaral siya maging fireman eh. Mga usually, mga puti pa nga eh. May barrel daw, ganyan, nagkukwentuhan nungkol sa barrel, Kaya na-encourage siya. Okay. Pero never kong pinwersa yung mga anak ko na, uy, punta tayo na mag-shooting. Hindi. Kasi, meron ano, dati ako teacher, di ba? CI ako dati. Kasama sa theories of learning, dapat, learning should be meaningful. Dapat gusto nila matuto. Hindi yung pinilit mo sila. Dapat gusto nila matuto. Kung okay sa 9mm, bibili ako. Kaya okay yun sa 9mm. Itatanong pa natin si ano, si Doc Lawrence pinost niya the other day na sa chat namin na may nabili daw siya, okay naman daw. Nakakaya sitwasyon ng Pinas, Pilipino at Pilipino ang tatapos sa sariling bayan. Headshot magnet. Yan nga ang sabi ni General Antonio Luna, di ba? Ang kalaban talaga natin, tayo mismo. Kasi mga simple, sim, simple simpleng issue, hindi tayo magkaisa eh. And andyan na yung ebidensya sa harap mo, isasampal na sa mukha mo. Iba pa rin ang sinasabi mo, hindi pa rin tayo nagkakaisa. Paano nangyari yun? It, it boggles my mind. Hindi ko ma, maintindihan talaga. Bakit ganun ang Pilipino? Na hindi pa rin tayo magkaisa. Andiyan na yung ebidensya. Meron na kang flag. Meron na kang tata. Ay, hindi yan. Ano lang yan? Nako. Dumistansya kayo sa mga ganong klaseng tao, guys. Kasi in the end, Ma, hindi mo makakasahan yun sa uli. Sir, di ba may ka din sa blades? Check mo si high blades. Mura lang pero look. Ah, talaga? Nakita ko na yun dati si high blades. Malupit yung mga ano yan, sheet niyan, di ba? Leather sheet niyan. Ah, yung pamangki ko nandiyan sa Pilipinas eh. Babalik siya rito ng April 20 plus. Tingnan ko kung may mapabili ako sa kanya. Sa amin hindi dumating police. Takot pumasok sa barangay. I I believe you. May mga ganun talaga instances. Maski sa Amerika eh. 'Di ba? Sabi ko sa inyo, yung mga liberal na cities dito, dito sa Texas yung Austin, naglagay na sila ng warning na yung mga non-emergency daw wag na tumawag. Pag hinold up ka daw sa ATM machine, wag ka na daw tumawag ng police, i-report mo na lang online. Ha? Hindi ba nakakatakot 'yun? So, ibig sabihin, binigyan mo na ng ano, in-encourage mo na yung mga hold-upper. Uy, pwede na pala mang holder sa ATM. Malang darating na polis. Kaya, kaya ako, ayun na, ayoko na pupunta ng Austin, Texas eh. Yan ang capital ng Texas, pero andyan nagsiksikan yung mga liberals na taga-California. Diyan to mera. Diyan to Diyan ano. Kaya ginawa nila parang California yan eh. <clears throat> kaya, ano, dinifan nila yung polis dyan. Tapos pag kumain ka sa restaurant, yung mga yung mga restrooms nila, gender neutral. Walang babae, walang lalaki. Kaya kawawa yung mga babae, sorry. Kasi yung iihian nyo, talsik-talsik, dyan din umiihi mga lalaki. Eh, ganyan talaga. Uh, gender neutral eh. Sir, nakagamit ka na ba ng ballistic dummies? Ni pa. Raymond, is papauin ba lahat ng Pinoy habang nagkikera para sumuporta? Hindi. Hindi. Hindi ang priority yung mga nandyan. Kayo ang ano tawag dito? Kayo ang ida idadraft. No? 18 years old to 60, idadraft. Buti yung isang black American teen, nagtanggol sa nanay na hinold up sa ATM machine. Ayun, acquitted sila. Sana ganito na rin sa Pilipinas. Ganun. Yun nga, eh, para mabago yung justice system, kailangan ma-educate natin yung mga kababayan natin, no? About the benefit ng barel. Na pag hindi mo kailangan, andyan lang siya. Na mabago yung image ng barel, na hindi tayo bumibili ng barel dahil gusto natin magyabang, gusto natin mamaril sa kalsada, hindi ganon. Sasabihin ng mga anti-gen people, eh ba't may mga ganon, may mga, may mga, na, ano, namamaril sa road rage. Eh syempre, ilalang population ng Pilipinas. 120 million plus. Sa tingin mo, lahat ng hang Pilipino, santo? Siyempre, may demonyo din. ba? Diba? Ganun yun. Eh, paano mo madidepensahan yung mga mabubuti? Eh di, armasan mo yung mabuti. Luwagan mo. Pag nagkagera sa SG pa lang, meron ako at isang 9mm. Oh, buti ka pa. Oo, oh, sir. Ganda na mga gawa, lalo machete. Yeah, yung high-end blades, yeah. Kaya nga, ano pa? Uh, guys, yung ano, uh, may mention ko lang, no? Yung, yung isa kong YouTube channel, please support. Yung Vladimir Rasputin channel, one word. And then yun din yung FB ko, eh. And recently, sabi ko, parang namimiss ko na yung ano ko, ah yung fact checker ko, hindi ako nire-restrict. And then recently, meron akong post na nakakuha ko ng maraming attention. Ultimo mga Amerikano or may isa pa Australia nagko-comment eh. Galit sa akin eh. No? Uh, pero hindi ako nire-restrict ni FB. taloy ako. <coughs> Parang nagluwag si Mark Z sa akin. Eh. I don't know. Baka, baka nategi na yung pack checker ko na. tuloy ako. Maswerte yung mga nal malapit sa danaw. Hirap sa Pinas. Di siya na yung mga kambarel. Puro keyboard warrior mga kabataan. Yun nga eh. Kaya nga dapat. Magsimula tayo sa education. Education guys. And then, yung educate natin yung totoong information. No? Totoong information. Kaya nga yung kanina na example yung balisong. Dati, napanood ko yung documentary dyan sa Taal Batangas, no? Na pababa na daw yung production ng balisong kasi wala nang kabataan gusto mag-aral paano gumawa ng balisong. So, yung mga matatanda na lang, ang ano, and then may in interview sabi ni Manong, ay, di, tama, matanda, sabi, ay, tama, tama yan na wala nang gumawa ng balisong kasi ginagamit yan sa krimen, eh. Talaga, kasalanan ng balisong ginagamit daw sa mga holdapan. Pagka ganyan ang mentality, yun sabi ni yung cancel culture, kakancel na lang natin kasi ganyan, ganyan. No? Kasi daw ginagamit sa call dapat ng balisong. Dapat proud nga tayo sa balisong eh. Yan part ng culture natin, yan yung identity natin. Pero di ba yung perception na daw sa masama? So, ang pangit ng ano ng perception sa balisong. Similar with sa barel. No, masama yan, masama. Yan ang parang in-ingrain sa atin. So siguro ano, siguro yan din yung pang brainwash sa atin ng mga prile at mga Spaniards noong unang panahon. Di ba sabi ko sa inyo, panoorin nyo yung gumbursa. Sabi nga nung pari doon, ay hindi po lalaban sa inyo mga Indio kasi tinuturuan pa namin sila paano sumunod. Fear not the blade but the, one who wields it. Yeah. Kaya kapag nag-jam yung barel, kakaba na agad kapag may kwentro no? Pero di ba siguro if you trace back our history, yan ang tinuro sa atin ng mga mananakop natin. Huwag tayong lumaban, masama Di ba? Hindi hini-ingrain sa atin yung ano, the right to self-defense. Ngayon pa lumalabas. Kasi nakapaten sa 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 US, natutunan na nila yan nung civil war nila eh. Kasi sinakop ng ano ng mga British yung US and na realize nila na okay kailangan natin ng pang self defense di ba tayo ilang beses na tayo sinakop hindi pa rin tayo natututo so ngayon may nakaabang pa rin may nakaabang na China ngayon hindi pa rin tayo natututo di ba hindi pa rin tayo natututo kaya nga sabi ko oh Oh, napaka-self-serving naman ng government. Pag kailangan nila tayo, oh, magiging reservist daw mga ganon sa Pilipinas. Eh, pero ngayon, during peacetime, walang kaguluhan. Anong ginagawa ng Pilipinas? Hanggang ngayon, may nakabili na ba ng 556? Tuwan-tuwa yung mga kababayan ko. Iba, binabash pa ako. Eh, ingit ka lang. Ano? Gusto mo, ikaw lang may 556. Eh, pinopromote ko nga magkaroon na ng almas eh. Paano ako oh, may At paano, ano sa akin kung magkaroon kayong 556 o so wala? di ba? Meron na nga ako 5.56 at malayo ako dyan. Gusto ko magkaroon kayo. Kasi nga nakaabang yung China. Tapos yung, kita nyo mga haters ganun mag-comment. Gusto mo lang ikaw ang may 5.56. Ha? Paano nangyari yun? Ang sa akin, hindi hindi naman nakasalalay sa akin eh. Yung nakaupo dyan, di ba? Sila nagpapahirap sa inyo para maka-avail. Napaka, yan nga, Joel Gamboa, no? Pinagtataka ko, ang tagal-tagal na. Sabi nga nung trust trade ba yun? Oh, April 3 daw. April 3, pwede na. na publish na. Ano na ngayon? April 17. Diba? Ano, anong hinihintay nila? Hinihintay nila magkagera sa so, kasas na sasabihin na ano? Diba? Yun yung nakakainis eh. Pag kailangan kayo ng gobyerno, gagamitin kayo. Pag hindi kayo kailangan, pahirapan kayo, gagasosan kayo. So, ma yung, ba, diba, yung renewal, diniscuss na namin, yung type 5, 5,000. Pag 10 years, 50,000. Walang discount. <laughs> Walang wholesale. Sabi ko, sa Divisoria, pag bumili ka lang isang dosena, may, may discount eh. Di ba? 5,000. 10 times lang, simple math. Ba, di sila bumili ng AR-15 para hindi sila maingit. Kaya nga eh. Guys, ang, ang pagmamayari ng AR-15, Responsibility yan. Hindi yan isang bagay na laruan na dapat kaingitan. Responsibility yan. Okay? Uh, similar with other guns. No? True na may, may ibang purpose siya. No? You can defend your country with that. No? Pero hindi siya dapat kinainggitan. Na, no? Yung pangit kasi yung word na inggit eh. Para ba laruan lang na, uy, meron ako, ikaw wala. Parang ganon. Hindi, responsibility yan. Similar with other guns. siguro siguro yung mga nagko-comment na gano'n, hindi gun owner. No? And just because may barrel ka, it doesn't mean na excited ka gamitin. And babalik tayo doon sa civil war, guys, no? Ah, uh, hindi siya hindi siya movie na, ano, panoorin nyo na yung movie review, no? Hindi siya movie na feeling mo, gusto mo maipag pagbaril lang dahil gun owner ka. Doon mo ma-realize yung sinabi ko sa inyo, pagka SHTF, miwas ka sa gunfight, miwas ka may pagsagulo. Kasi once na mabaril ka, walang ospital. And kung may ospital man, hindi mo alam kung aabot ka sa ospital. Yun yun eh, delikado. No? Pero ang tansya ko dyan, sa November, ibababa papel tungkol dyan. Alam mo naman sa Pinas, para mga pagong, mga namumuno, laging tulog sa pansitan. Kaya nga, nga eh. Alam mo, Joel, ang nakakainis dyan, no? yung mga bagay na importante sa mamamayan, tinatabi nila ano pinakakabalan nila ngayon yung ano yung susunod na eleksyon daw yun na nag-iipon na ng pondo nag-iipon na ng mga kaalyado grabe no yung politika sa Pilipinas yung iba wala pa kang itutulong sa bansa ang pinaghahandaan na yung susunod na eleksyon grabe nakakabisit lang Mukhang pera kasi, nakulangan pa siguro sa lagay. Nako, syempre, syempre, di ba, alam naman sabihin nila, I'm sorry to say, alam naman, gun store lang nakikita. 'di ba? Alam nga namang ga gun store lang nakikita diyan. Uh, bala na kayo paano i-analyze 'yon. 4,600 Chinese enrolled um mula kag, umano sa kagayan. pag pagdami nila pinaimbestiga ng mamamatas. Oh, sige, mag-imbestiga lang, mag-imbestiga. The question is anong gagawin nila? No? Di pa daw nagkasundo sa lagay. Nako, kaya nga eh, easy money rin ang hanap ng PNP pero ang trabaho nila wala rin sa headshot. Yun nga eh guys eh, no? Ba't yung PNP walang ginagawa action dyan sa mga Chinese na outpost? Sabihin ko na outpost, no? Di ba? Yeah, true. May nare-raid sila. No? E iba yung yun yung recent raid ka kahapon, kagabi, dito, no? Nag, nag-attempt pa daw lag lagyan yung mga pulis na humuhuli. E eh, paano yung mga nalagyan na hindi na binalita? No, I'm sure meron yan. Kasi nagiging kalakaran na yan, di ba? And may pera yung mga yan, yung mga Chinese eh. May pera, alam naman natin eh. Sa estado sa buhay, may budget yan pag pinadala yan dyan. No? Kaya nakakaalam guys, no? Kung ikaw nasa Pilipinas ka, you should cover your six. Dapat alert ka. Maging handa ka kahit papano. Wala kang barel, wala kang kutsilo. At least alam mo kung sa ka pupunta. Alam, alam mo kung sa ka tatakbo. Hindi yung tatakbo ka lang, iyak ka. Huwag ganun. Alam mo dapat kung sa ka tatakbo. Alam mo kung sa... Yung mga pinag-uusapan na maganda eh. Sir, sa kami pwedeng pumunta. Ganyan, yan. Pinag-uusapan sa mga, mga prepper sa pupunta, sa pwede ano. Siyempre, kasi ang unang lang atakin, mga cities. Yan ang unang sa atakin nila eh. Sorry to say, yung mga nakatira sa city, pero yan ang unang target. Maski naman sa ano eh, maski sa US, no, pag hinatake kami dito, yung mga major city, ang atakin nila. Yan, New York, Houston, uh, ano pa, California, LA, yan ang mga unang atakin nila. Sir, saan nga ba maganda pumunta pang inatake, syempre, lalabas ka ng city, lalabas ka ng Manila. Eh, kung nandun ka dun sa may ano, nandun ka dun sa, sa Tarlac, anong city yun? O lalabas ka dun. Dapat i-figure out mo na yung way. Kasi malamang, haharangan nila yung mga kalsada palabas. So, as a prepper, wala tayong budget, pero yung mindset natin, mag-download ka na ng mapa dapat alam mo kung saan ka magdadaan. Kasi kung dadaan ka sa main road, malamang hala, haharangan nila yung daan. Kaya kalat-kalat yata yung mga pogo, no? Haharangan nila yung mga daan. That way, madali nila makontrol. And, may data na sila. Ilan ang military age males dito sa sa Quezon City. Kasi, meron kayo, ano eh, mga Chinese na na cellphones, Chinese na apps, TikTok, alam na nila yan, nakuha na nila yung data nyo. May GPS tracker yan. Diba? Alam na nila kung ilan yung itatalaga nila sa checkpoint na yan. Mga ganun. Buti pa Switzerland, lab na alam nila gan sila. Yes, offline map, physical map. Joel Gamboa, yan. Yan ang gusto kong i-impart sa mga kababayan natin. Gumawa ng plano. You know, prepping is a mindset. Hindi tayo yung mga tipong makakabili tayo ng bunker, makakabili ka helicopter, makakabili kang hindi. Ano yun, fantasy lang yun eh. In reality, mas believe nga ako sa mga prepper na ano eh. Yung, yung episode ng Doomsday Prepper na yung Houston na episode na yung babae, ginawa niya, nag-bug out lang siya, pinractice siya na may dala siya mga gamit para malaman niya. Tapos yung rota. Yan, dapat ganun. Survival mode eh. Kasi pagka kunyari, nag mo lang yan, mas konti yung attention sa'yo kumpara sa nag-drive ka sa main road. Nako, delegado yun. Pag naharang, wala ka nang ikutan. Mas safe siguro sa Mindanao pumunta ko nandito yung mga in Ay, nako, baka yan yung huli nilang pupuntahan. Kasi alam nila, maraming armado niyan sa Mindanao. I'm sorry to say, no? I mean, yun, siguro, it will be put to good use. Kasi sabi nila, halos lahat ng bahay niya sa, ano, may baril lalo yung liblib -lib na probinsya ng Mindanao. Kung kayo nasa province na, unahin nyo mag-invest sa, po sa poso. Yeah, water is life. May tubig ka para mako-cross out mo na yun. Eh. Oh, okay, may tubig kami. Negative mag Mindanao if ever mag-era, wala, wala nang biyahe. Yeah. Biyahe ang problema nga, no? Biyahe. Kaya nga, pero yung mga nandito sa Mindanao, kahit papano, eh, hindi naman talaga natin masisi, ma, ma, ma ma, plan ng perfect eh, no? magre lang tayo kung ano yung gagawin ng kalaban. Pero the rule is kailangan lumabas sa city. Kailangan lumabas sa city. Like, kunyari nasa Quezon City ka o nasa Manila ka, pumunta ka ng bandang Bulacan. Sa south naman, pumunta ka ng Laguna. Yan. Kailangan mo lumabas sa city. city ang una atakin eh. No? Salamat sa diskarte sir. Just worry, and prepare. Yeah, don't worry. Kasi habang ano, habang hindi pa nga dumadating XL, hanggang habang hindi pa dumadating SHTF, yan, may time pa to prepare. Kaya nga sabi ko sa inyo, ikumpara mo yung sarili mo. Kumpara doon sa mga tao nagsasabi, wala yan, wala yan. Kahit pa paano, eh, di ba? Mas mataas yung chance mo to survive. Dapat proud ka. No? And dapat as a prepper, huwag tayo nitigil how to prep. Mag-isip pa tayo, o anong gagawin ko? Sana rota ko? Ano, ano lang ang dadaling ko? Kasi pag masyado madami kang dala, hindi mo, hindi realistic. Mabigat masyado. Maubusan ka ng energy. At sino isasama ko? Sino makakalam? O baka meron kami kamag-anak dyan, pupuntahan namin. Diyan, sa Bulacan, sa ano, sa baba naman, sa Laguna, Batangas, Quezon, Pasaw, Magpapamindanaw ako. Pag may gera na sa Pinas, mas mamahal talaga ang barrel kapag ganun, gumamit na lang. Yeah, hindi, nee, magmamahal talaga ang barrel, no? Actually, kaya magmamahal ang barrel. Magmamahal. Ay, in-expect ko na nga dyan eh. Pagka may SHTF, may mga kilala ko makikipag-barter na, uy, bigyan mo naman ako ng barrel, ito. te-trade ko sa ito. Ganyan ang mangyayari. Pero, isa yan sa mga barter items na no-no i-trade -no -e eh baril at bala. Kasi baka sa'yo gamitin eh. <laughs> Delegado, eh. baka sa'yo gamitin eh. Pagka no, itutok sa'yo, sabi, ay, bigay mo sa amin yung iba mo pang baril. Yari yeah, ka. Three years na yung kanto na ko sa bagout ko eh, Boy Scout to. As long as the rule is para sa akin, as long as hindi lum bumubukol, just keep it. Mali mo, in the future. No? Kaya nga sabi yung miss ko, hindi mo pati natapon yung mga expired natin? Sabi eh, ko, hindi pa bumubukol eh. Paano pa nagkagera? O, malay mo, baka. Uh, eat it at your own risk. Baka pag pinakuluan yan, mamatay naman yung mikrobyo. Eh, kaya yes, so, wala. Anong gusto mo? Kakainin mo tela? Wala. Mahirap yun. Anyway, guys, 1 hour 22 minutes na taon. No? Masyado na mahaba. Medyo nagda-dry na rin yung throat ko. Salamat sa pag-join sa akin. bago kayo matulog. And sa mga nandito naman sa North America, salamat sa pag-join sa akin habang nag-aalmusal kayo. No? Uh, just keep posted and look for my uploads. And thank you for your support. Thank you, thank you. Yeah, Joel, uh, no, maganda yung maganda yung interaction natin. Dapat natututo tayo lahat. I don't have all the answers. Yung iba nating kababayan nagpo-post nor nagko-comment sila ng mga suggestions nila which is very good. Pwede pang regalo yan every Christmas. Binibili ng bago. Yes! Josh, good, good. Yung mga bagay na uh, I think malapit na no. Hindi siya nananakot ako no. Doon nila pre napaka precious niya. Siguro manood kayo ng mga post-apocalyptic movie. Anong reaction nila pag nakakita sila isang lata ng sardinas, delata de ng sardinas or whatever. Grabe ang tuwa nila. Thank you, thank you. Sisipus Mike, thank you, thank you. Headshot Magnet, thank you. Yung mga hindi ko na mention, no? Salamat na lang, salamat. Ace Moto Venture, XL, Headshot, Josh, lahat. Sisipus, Selengator, lahat-lahat, no? See you next time. Bye.